Then, i-click ang 3 dots. Hanapin at i-click ang Lock Profile. Then, i-click ang Lock Your Profile. Sa You Locked Your Profile, i-click lang ang OK. Makikita ang You Locked Your Profile sa ibaba ng iyong profile picture. Sawa ka na ba sa mga tutorial na puro na lang pangako at paasa? Dumating na ang sagot para makapag-lock ka ng Facebook profile mo. Panoorin mo itong video hanggang dulo para sa mga step. Bawal mag-skip kasi baka may step kang di masunod. Okay. Kung gusto mo ng proof o katunayan kung working ba talaga, nasa description ang link ng Facebook profile na na-lock ko gamit ang tutorial na ito. Ang galing! Ang galing! Bago ang lahat, mag-ready ka muna ng valid Gmail o Hotmail email address para magawa mo ang tutorial na ito. Kung wala pa, mag-register ka muna. Sa iyong cellphone, kung may naka-install kang Facebook Lite, i-uninstall mo muna ito. Next, i-open ang Play Store. Sa Play Store, i-search ang FB Lite. Sa results, hanapin ang FB Lite at i-click ito. Then, click Install. Hintayin lang matapos ang pag-download at install. Next, i-search naman ang Urban VPN. Sa results, hanapin ang Urban VPN at i-click ito. Then, click Install. When done, i-close ang Play Store. Sunod, i-open ang Urban VPN. Then, i-click ang Choose Free para magpatuloy. Next, click Accept. Then, click Skip. I-click ang Auto Server. Then, i-type ang Ukraine. Sa suggestion, i-click lang ang Ukraine. Next, sa connection request, i-click lang ang OK. Sa Allow Urban VPN to send you notifications, i-click lang ang Don't Allow. Makikita na gumagalaw na ang timer pag connected ka na sa VPN, huwag mo itong i-close. Sunod, i-open naman ang Facebook Lite. Sa Select Language, i-select lang ang Ukrainian. Sa Allow Lite to access your contacts, i-click lang ang Don't Allow. Next, i-click ang Create an account. Then, click Next. I-type ang iyong pangalan at apelyido. When done, i-click ang Next. Sa Allow Lite to access your contacts, i-click lang ang Don't Allow. Sunod, i-click ang Register using your email address. I-type ang iyong valid email address. Makikita na hindi tatanggapin ang email address kung ito ay nagamit na sa ibang Facebook account. When done, i-click lang ang Next. Sunod, i-type ang petsa ng iyong kapanganakan o birthday. Then, click Next para magpatuloy. Sa Enter Your Gender, i-select ang una, kung female. Pangalawa, kung male. At ang pangatlo, kung others. Next, i-type ang iyong password. Huwag mo itong kakalimutan. When done, i-click lang ang Next. Sa completion of registration, i-click lang ang Register.
Then, press OK. I-type lang ang 5-digit code na ipinadala ni Facebook sa email address mo. When done, i-click ang OK. Sa Allow Light to send you notifications, i-click ang Don't Allow. Sa iyong Facebook account, i-click lang ang iyong profile icon. Then, press X. Next, click the 3 dots. Makikita mo na ang Lock Profile option. Palitan natin ng English ang language ng Facebook natin. I-click lang ang Back. Then, i-click ang Menu. Then, click Language. Next, find and click English. Mapapansin na naging English na ang ating Facebook. Next, i-click ulit ang profile icon. Then, i-click ang 3 dots. Hanapin at i-click ang Lock Profile. Then, i-click ang Lock Your Profile. Sa You Locked Your Profile, i-click lang ang OK. Makikita ang You Locked Your Profile sa ibaba ng iyong profile picture. Marahil sasabihin mo na bakit kailangan pang gumawa ng bagong account para lang ma-lock ito. Hindi po kasi ito gagana sa mga lumang account na. Ang maganda dito, after mong makagawa ng new account at na-lock mo ito, pwede mong ilipat lahat ng mga pictures mo sa bago mong account na nakalock na galing sa luma mong Facebook na hindi pwedeng ma-lock. Sana po ay nakatulong ang tutorial na ito sa inyo. Huwag pong kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. Thank you for watching. Kung may tanong po, comment lang po kayo sa baba.